So muli tayo nagbabalik. Ayan, Shiro Japs at your service. So ang content po natin for today is aakyat po tayo ng bundok. Ang bundok Kalbo. Ayan po ang tinatawag nilang, ay ang bagong na-discover dito po sa aming lugar. Ayan po. Pero dapat sana ngayon pupunta po sana kami ng bundok New Zealand. Yun, isang na-discover din po dito na bundok. Kaso nga lang sarado dahil meron daw nagka-COVID doon na nagsusumba. So ang natin ngayon, dito talaga ang bagsak natin dito sa bundok Kalbo. Bali yung mga kasama ko nauna nang umakyat, tapos may mga kasama pa kaming naka-bike. Ako nag-drive kasi dito sa tricycle Kaya wag na natin patagalin, akyat na tayo. Mag-isa ko lang may bubuhatin pa akong mga inumin namin. So tara na. May nagkakatay ng camping. Ayan, dami kong dala Talaga nag-iwan yung mga yun Ito tayo. Ginawa akong tagabuhat ng mga yun. Hoy, nasaan kayo? Kaya naliligaw na yata ako Pagod ako Ang tirik ko. Pero ang ganda ng view Sa taas na tayo. Susunod, ayoko nang sumama. Tulong! Bigla na lang kayo umakyat, andayan nyo Ha? Naghagdan kami! Yan Naghagdan kami! Ayan mga kasama. Kaya pa? Andayan nyo? Vlogger pa mo! Bigla na lang umakyat, di man lang dinala yung iba. Grabe, ang galing! Kuya Jan! Hotdog. Kung kaya mo! Patulong Madulas! Dahan-dahan ka! Pahinga ka muna dyan! Iwan na lang yung bike ka mo dun. May chinilas. Kaya ano yan? Ayan, dito na po tayo. Hi guys! Hi guys! Welcome to his vlog. Ayan na sila Kawawa naman sila. Ayan yung mga kasama pa namin iba Grabe, napagod. Pakita yung background mo dun sa likod. Sobrang taas po guys. Matirik yung daanan. Walang paghawakan.
Magsiselfie kami mamaya. Yan, magti-tiktok dito. Madulas ang ngita tapos yung ilagay mo na yung ring light. Hindi ba kayo tataas? Yung mga kasama ko, umakyat na lang bigla, iniwan ako doon, daming bitbitin. Ganun talaga. Go, go, boy! Kaya mo yan! Mababasa. Nauna na akong kumain ng pandesal. Yan! Hi. Hello mga, ano yung sabi mo? Hello mga unggoy. Pina, hello mga unggoy. Kamu dali. Hello guys. Welcome to my vlog. Sabi mo dali. Bad. Ganda dito oh. Kita yung buong ano. Kaya mo yan. Kita na yung araw, di makikita. So, tinatawag nilang bundok kalbo. NANI?! お前はもう死んでいる。 Ubus. Uy, di nyo kinuha yung pandesal sa tricycle? Hala. Mataka. Ito na sa amin na pala. Alright. Bakit? Yes, tatali ko na mo. Wow! Photographer namin, no? Yes. Yeah. Alright, Zumba time! Ayan sila ngayon, oh. Diyan na yung mga bikers, oh. Sakit duman, ngay? Ang balbalatong? Grab, tubig! Ha? May ano, may yung pag-yusiya. Grab, tubig! Grab, tubig! Lapit ng daan, no? Ayun ang ano. Tignan mo ah. Ayan yung ano, Northern Cement, yung NCC. Yun. Wow! Sakin nyo lang pagod kami paakyat dito. Hindi kami pagod sa bike na. Ngayon, di na pagod siya kami sa bike. Nice pose. Change. Palit. Palitan yung model ang pangit. Uy! Putangin na ka kumakain ka, di ka pa nagkanin. Picture tayo dyan. Dukoy! Sa libo, magpagulong-gulong ka dito. Tara, picture. Babs! Ikaw na ang naputot kita. Picture. Pati pwersa. Pali! Pagod? Picture. Sure na. Basta pagod pa ako sa paakyat. Nasa Baka sinong bababa? Sa pagdaw ni Danica. pandesal ko lang ako nagdala eh. Bulbukol nga Jay, pawis ko na eh. Pandesal dito. Ay, dito muna tayo, dito pala yung pandesal. Lagyan na doon yung love friend eh. Oh, cheese disal pa sa oh, cheese disal. Pulo lang yung ano. Cheese niya. Tingin muna tayo. Para relax pa tayo. Hindi ko alam kung saan yung mga dinadaanan namin. Yung sa skinny, ay ano? Pangakang tricycle sir, hindi kinaya. Ay, pakyat. May pandesal pala dyan. Kaya nga. Dito tayo sa may lilim, hindi dyan. Doon, no? Inumin ko, may juice dun eh. Nandun sa taas. Ano pa, isang daang beses ko na top cut ko. Ubus. Dito namin pati bag. Grabe, oh. Nangiiwan agad ng chinilas. Yun, oh. Sa gilid. Ay namin akit, doon kami napagod.
Ayan yung cemetery oh. Nakita niyo yung Pardos? Hindi. Doon yung nakasalubong si Captain. Dahil pa namang mga bata tumataan dyan. Hindi mo alam. Andun, ayun o. Pakita dyan. Kompleto pa. Doon na. Baka wala nang gulong. Makikita mo naman sa may taong paakyat. It was at this moment that he knew. He fucked up. Hindi. Saan mo tinignan, Rapang? Doon, no? Sa may ano doon. May gilid, sa may Dito baba. ako pumista, di ko makita eh. Nung una kaya. Nung pangalawa na natin, nung una kaya. Binilong pa yung mga boy, tanay na eh. Okay na, 5 pidal lang, madi ko. Ayoko na, bumaba na din ako. Nawawalan naman yung Ba't dito? Yan, hindi lang kayo tatanya man. Yung mga matatanda. Ne. Yung bilo mo kami, nakabilo kami. Nakabuilo kami nga. Ne, di impreno ka talaga. Ano, di builo mo eh. Kasi nga, meron pa yung matanda doon sa gitna. Nagkwento pa yung garad nila kay. Katong yung pipidal dyan ba yung nagkakala. Di parbangon tatay, nagkatutan ng tatay. Babay. Kaya silsila ito pa eh. Di ba pa rin bata? Makabuilo na kami ni Kuya Kevin eh. Sinong dalawa? Anong baon natin naman Kuya? Ano ba yan? Oh. Gawin mo dito yung ghost. Yan ang maganda yung dapat ng November. Hindi kung doon tayo naman sa 10 kayo. Dasalan na lang. Sa'yo ka ito dyan. Sakto malapit yung cemetery dyan. Diretso. What the hell? Ano na tayo? Nagsusundi na lang si Julipan. Send mo lahat. Send promise. Makita yung ano. Makita yung mga background. Hindi ikaw. Bakit to? Yuan, mamaya ilagay kita dito sa bag ha. Dito ka sa bag Oo, sa bag mamaya. mamaya. Lagay mo siya dyan. Pag-alasin ko sa Sarap ng tulog. 55 won nga yung sinabi niya eh. Sa ilalim na. Ilan? 55,000 won. Lang? Hindi na sila tanika oh. Sarap kaya. Nahanap ako ni ano, kapon ni Brian. RJ at Ano kaya mag-rank up yung Valorant ko? Tangina, laro ko ng laro, hindi mo lang. Ha? Bakit nandito ka? Hindi ka nababagay dito. Oo, naka-switch nga, hindi nga. Nakakonek, may nakakonek na ano na Bluetooth. Lalaan si Sip. Yeah, dito, tingin ka dito, dali. Hey. sa bahay nyo na lang. Kami mananghalian. Diretso na lang. Ay, mali pa yung sinabi ko no. Dapat sinabi ko, dapat... Hindi kayo nakita ni mama mo kanina. Kung bike tayo, kapicturan tayo nga. Yan. Yan. Tayo, kabali mo tayo, kapicturan tayo lang. Oo. Uray ito yung lang nito sa face to meet, makita ang background. Ikaw boy na eh. Walang may kakandila na nga boy. Ano na natin si Gab? Lagyan natin mo sa Bibo. Hindi na kami ano sa may post din eh. Lalagyan ka na natin sa cementerio. Tara na, baba na tayo.
Ha? Ikaw nga, syempre nagpo-photoshoot ka. Sige na. Hindi naman. So hanggang dito na lang po ang aking content. Ayan po, pauwi na po kami. Medyo mainit-init na. Alas 9 na yata. So salamat sa panonood ng aking video. Ayan po, huwag nyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking channel. Ito po si Zero Jobs at your service. Goodbye!